Narinig niya po kanina ba? Yung sa online, siguro, ano, parang, parang sign language, parang, parang hindi ko naririnig no, sa online. Pero eto po, parang props ng pala to, no? Okay. <laughs> eh, ito po, tayo po kapag meron ko pangyarihan, tayo po may kapangyarihan, hindi po tayo basta-basta lang nasa sulok. Kaya nga po power eh. Ang power, hindi po natin yung makontain, hindi po natin masabing Uh, kapangyarihan, diyan ka lang, sa tabi ka lang. No, no, no. Kapag po tayo ay binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon, hindi po tayo nahihiya. No, ang Diyos po ang makapangyarihan. No, hindi po yan uh, kapangyarihan lang na kinahihiya. Siguro yung power na meron ka, yun, nakakahiya. Pero yung power na galing sa ating Panginoon, hindi po yan nakakahiya. Yun yung bagay na dapat at kailangan natin pagmalaki. Kaya nga, pag-usapan po natin, believers, spiritual powers. Ngayon, ang tanong, kapag hindi ka pa believer, although meron po tayong mga first-timers, and we believe na darating din yung time, and, and, and it will be soon, na habang kayo po nagpapatuloy na dumarating sa church, magiging uh, believers din po kayo. Hindi lang po sa, sa tenga, kundi yung as we, we, obey the word of God no bilang believers ng ating Panginoon. Kaya nga po, ang spiritual powers ay sa mga believers lang po yan. Huwag kang na meron yan kung hindi ka believers ng ating Panginoon. Hallelujah. Kaya nga po for today, pag-uusapan po natin the living word of God. May, may spiritual power po ang salita ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Amang Diyos, patuloy kaming dumadalangin at pag, nagpapakumbaba sa oras pong ito na sa aming pag-uusapan, we need your presence, Lord. We need your Holy Spirit. We need your empowerment. We need your knowledge, your wisdom, Lord, upang ang bagay na aming marinin at pag-aaralan ay hindi lamang po maging kasangkapan ng aming kaisipan, kundi, Lord, kasangkapan ng aming buhay at may pahayag ito sa buhay namin. At makita, Panginoon, ang kapangyarihan ng salita sa pamagitan ng buhay na pinagkatiwala mo sa amin. Continue to be with us, Lord, as we listen to your word. Bless your people as well, Lord. And continue to empower them. And as I speak, as we listen to your word, let your sanctification and let the increase of faith, Lord, ang magmanifest sa amagang pong ito. Thank you, Lord. Be with us. This we ask in Jesus' name. Amen. Kaya nga po, it's a living word of God. Kaya po yung, tingnan niyo po, yung mga nakakasunod na doon sa Matthew 28, 19, 20, that go and make disciples into all nations. Kapag po ginagawa mo po yan, kapag nakakasunod ka na yan sa Great Commission ng Panginoon, makikita mo yung buhay mo, hindi yan something na stagnant. Hindi yan yung uh, ganyan na lang. Habang ikay sumusunod sa ating Panginoon, pinapatunayan ng Panginoon na ang kanyang salita at pangako buhay. Hallelujah. May mga instances as we share the Word of God, din natin alam kung paano natin sisimulan. Pero ang Diyos ang gagawa because nandun po yung, yung desire natin to follow the Lord sa buhay po natin. Kaya nga, uh, nung sinabi po ng Panginoon sa, sa Great Commission, no, the last, the last word ng Panginoon habang bago siya mag-ascend, maging sa March uh, Mark 16, 17, He gave us this power to overcome the enemy. No? Uh, walang bagay na pwede uh, makapag sa atin because the, His word is so powerful. Alam niyo po, sa totoo lang, kung bakit nasasabi natin that God's Word is powerful, sa totoo lang, sa pamagitan lang ng sariling kakayanan, hindi po natin magawa na magbago. But because of God's word, nandito po tayo at nagbago po tayo. We started worshiping the Lord. Instead na dati ang ang sinisik lang natin yung ano yung meron ako, anong magkakaroon ako, anong bagay na pwede ko makuha. But as we grow in studying God's Word, hindi na po tayo nakafocus dun sa ano ang kailangan kong matag, a uh, uh, makuha, kundi kung ano ang kailangan maibigay ko sa ating Panginoon. And that is faith. Kaya nga po habang tayo po nakikinig ng na salita ng Diyos, there is healing because the living Word of God is really living because ang nagsalita is still alive. Hindi katulad ng mga libro na sinulat kung sino-sino, no, yung sulat ni Shakespeare, uh, minamatch, kinukompare sa Bible. Ang author po ng Shakespeare na matay, hindi nagmuling na buhay. Pero ang author po ng salita ng Diyos, hanggang ngayon buhay. And actually, he's seated with you. And he's still speaking today. No, kaya nga po, as we read God's Word, nararamdaman natin ang buhay dahil nagre-respond po niya yung, yung buhay natin, nagre-respond po ang ating spirit no, sa salita ng ating Panginoon. Kaya nga po, it never will lose power as well, yung kapangyarihan ng Panginoon because His power ay, is unlimited. He is Almighty God. Tingnan mo yung katabi mo, kung gaano kapowerful powerful ang Panginoon nung ginawa niya. Tingnan mo yung katabi mo. Pasalamat ka, hindi mo yung kamukha. Hallelujah. No? Uh, Mag-isa ka lang dyan. Alam niyo sa totoo lang, alam niyo yung mga zebra? Yung mahaba leeg. Hindi, yung parang kabayo. No? Yung mga stripes daw po niyan, kahit mga hayop lang po sila, no? wala daw isang zebra na kaparehas, nakaparehas ang pattern ng stripes ng isa. Lalo na tayo. Yung fingerprint natin, wala po yan katulad. Kaya nga po, sa identification natin, yung fingerprint napaka-importante. Kasi wala po yung katulad. Tingnan niyo po, pa-curve-curve pa -curve lang yan, pa-bilog-bilog lang yan. Pero wala daw po yung kamukha. Kaya nga, uh, tayo po inilikha sa kapangyarihan ng ating Panginoon at buhay ang, ang salita ng Panginoon sa buhay natin dahil pinapatunayan ng Panginoon. Hindi po niya inasa ang paggawa sa atin sa mga angels. Siya mismo ang gumawa. No? Kaya ganun po ka-powerful ang ating Panginoon at ganoon din po ka-powerful kapag siya ay nagsalita. Kaya nga po, kung tayo po nagnanais na magkaroon ng buhay, yung real life, alam niyo po yung totoong buhay, yung hindi po yung buhay na humihinga ka, humihinga ka ngayon. Ang totoong buhay, yung meron kang buhay after death. Yun po yung buhay, yung wala ng kamatayan. No? Sino po dito ang, ang nakakapagsabi na tatanda siya hanggang 200 years old? Meron kang 200 million na makukuha sa gobyerno pag umidad ka ng 200 years old. Gusto mo? Di ko alam kung mapapakinabangan mo pa yon. Pero isa lang po ang alam ko, kapag ikaw ay umidad sa ganong edad, 200, o kahit sa na lang, ito lang ko, wala na kayong kaaway Totoo, no? Kasi nauna na sila. Okay? So, so nasahin po natin na tayo po as we study God's Word, ito po yung magtutulak sa atin, the desire sa eternal life na binigay sa atin ng Panginoon. Ito po pangako ng Panginoon, abundant life. Kaya nga po, ibinigay niya ang kanyang salita at pangako sa atin because His design for us is to have abundant life. Hallelujah. Pero of course, ang pinaka-importante yung makilala na atin, natin ng ating Panginoon na ating sinasamba. Sabi po ng Hebrews 4.12. Sensya na kayo, no? Tatayman mo ako Baka ako ng 1 Okay. Sabi ng Hebrews 4, For the Word of God is alive and active. Okay? Kaya nga po siya alive because it came from the Lord. At si Lord ay buhay even today. Okay? Hindi po siya napakot na matay. He was resurrected. And actually, he was seated at the right hand of God. Amen? At siya po yung nagsabi, no, for the Word of God is alive and active, meaning yung very purpose ng salita ng Diyos, kaya po yung sinabing alive and active, hanggang ngayon nagmamanifest. Yung the very purpose why the Word of God was written, hanggang ngayon ay nagmamanifest, nagiging buhay. No, kapag dineclare natin, kapag binasa natin, kapag sinambit natin, may power. Because it's alive. Okay. At kapag siya ay alive, ibig sabihin niyan, lumulundag yan. Hindi lang yan. Alam niyo yung buhay na kapag ikaw ay tuwang-tuwa, tapos ganito ka? kanyamaning maning bien. Nuko. May buhay pa doon? <laughs> no? Parang yung salita, uh, uh, positive, pero yung... Pero when it comes to alive and active, hindi mo yan makikitang nalulungkot. O hindi mo yan nakikitang nawawalan ng kapangyarihan. Nawawalan ng kapangyarihan kung hindi ka maniniwala. Pero ito sasabihin ko sa inyo, kahit lahat na hindi naniniwala, ikaw na lang ang naniniwala, the truth is, yung Word of God, mananatili siyang totoo. Kahit isa na lang ang naniniwala, yung salita ng Diyos, mananatili siyang totoo. Because it's the power, it's the Word of God. No, uh, nagsabi ng, niyan ang ating Panginoon. Tapos ito po, it's sharper than any double-edged sword. Mas matalim. Alam niyo yung kinakatakutan during that time, yung double-edged. Ibig sabihin, talagang matalim to. Although hindi katulad ng razor sharp yan, no? talaga kasi yung, yung blade natin manipis, kaya talaga sobrang talim yan. Pero pag yung double-edged sword, at pag nakita yung dala ng isang kalaban ay eh, double-edged sword, ibig sabihin nito, well-versed o, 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 o well-equipped siya sa pagpatay. Kahit saan mo iwawasiwas ang double-edged sword, susugat. Okay? The Word of God said, it's sharper than any double-edged sword. Kaya nga po, whenever we are reading God's Word, nandun nakukonvict tayo, nandun nag-change tayo, nandun parang sinasabing tinatamaan ako, ay eh, talagang masakit kapag tinatamaan ka. Pero kapag ikaw ay nagbago naman, napakasarap. Napakaganda. No? Tingnan nyo, isipin nyo na lang 10, 10 years ago, kung anong klase ugali meron ka. At isipin mo ngayon kung anong klaseng ugali meron ka. Di ba? Walang pagbabago? <laughs> Di ba? May pagbabago? Because of the very Word of God. No? Tapos sabi po niya, it penetrates even to dividing soul and spirit. Although very slim po yung, yung difference ng soul and spirit, pero it can penetrate. No, parang sinasabi ko yung alibaw yung yung nagda-drive ka po, yung nagpa-park ka, tapos konti na lang masasagi na lang yung masasagi na yung uh, katabing sasakyan mo. Ang sinasabi ko diyan, gabuhok na lang. Okay? Ibig sabihin gabuhok, ganun na lang uh, nipis, no? Tatama na. Pero eto, hindi lang gabuhok, but it can penetrate. Kahit sabihin pa bang napakaslim na ng, ng chance, pero kaya pa rin i-divide. Uh, the joints and marrows, Okay, although hindi po ako doktor dyan, pero alam ko yung maros, yung po yung ini, ini, sinisip natin, inihigop natin sa bulalo. Okay? Pero it's the joy and maros. Ibig sabihin, kaya, kayang, no? ganun katalim ang salita ng Panginoon. Pero ito, it judges the thoughts and the attitude of the heart. Kahit na sabi ng Proverbs that, that the heart is the most deceitful things, but it judge. No, it can judge. 'yung the very heart natin although hindi lang po 'yan puso talaga literal na puso it is our will our emotions no at ito 'yung desire natin ito po 'yung puso talaga na sinasambit yan, hindi 'yung literal na puso no but the very thing 'yung 'yung desire mo kahit 'yung pabago-bago 'yung desire mo kapatid the word of god can judge it hallelujah ganun po ka powerful kaya nga po Uh, kailangan nating mag-respond kapag po tayo ay tinamaan ng salita ng Diyos. Lahat naman po tinatamaan eh. At kung hindi ka tinamaan, walang magbabago. Kaya ka nagbago dahil tinamaan ka. Yes, sa una masakit. Pero ano po mas masakit? Yung litunin ka sa impyerno for the rest of your life through all eternity? O yung tanggapin mo lang, ibaba mo lang yung pride mo and to humble yourself and to submit to the Word of God at mararanasan mo yung buhay na walang hanggan na pinapangako sa atin ng Panginoon. Hallelujah. Kaya nga po yung Bible, sabi po sa, sa uh, Washington, D.C., sa isang library po doon, it contains 195 million items or books. Na there were actually 70 million books, iba-iba yung items. Okay? At marami. Ito yung pinakamalaking library sa buong mundo. Pero isa lang po doon ang sinasabing active and alive. The Bible. Actually po, sabi po sa Guinness Book of Record in, in 2021, ito raw po yung bestseller book. Hanggang ngayon, wala pa rin pong nakakatalo. At actually, uh, nakabenta po uh, during that time ng 5 to 7 billion copies ng 2021. Ibig sabihin, umabot na po sa ganong dami ng, ng Bibles na nabenta. And actually, the whole Bible na-translate na. Ito lang po yung libro na na-translate sa 700 languages. O 704 languages. Actually, kung ilan po yung languages natin sa buong mundo, hindi ko po aram. Pero yung New Testament na translate na into 1,551 languages. Bakit po? Because it's alive and active. Na kailangan din po lahat ng tao maintindihan at mabasa at marinig nila ang salita ng Diyos. Yan lang po yung Bible na may translation ng ganon karami. Hindi ko po alam kung sino yung linguist dito, yung maraming alam na salita. Pero we need to study the Word of God para hindi po tayo magmukhang hapon. Sabi ni Daddy, Kuro-kuro, haka-haka. Kuro-kuro. Okay? Para hindi po tayo uh, mag-angitaw manghula na lang. Na haka-haka. Okay? Na kaya nga po kailangan natin basahin, pag-aralan ng salita ng Diyos because the Bible has the supernatural power because God's will help us to overcome sin. Before we can overcome sin, ipapaalam muna ng salita ng Diyos what is sin. Okay? Kapag na-determine na, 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 na natin kung ano yung kasalanan, then the Bible, the Word of God, will help us to overcome it. Okay? Sabi po ng Psalms 119 verse 9, How can a young man stay on the path of purity? No? Yung word is young person o young man o young person ang ginamit. Dahil po sa during nata, or, <clears throat> hindi po yan pang kabataan lang. Kapag ikaw ay masyado pang adventurous, masyado pang uh, Nais na marami ang mapuntahan, marami ang ma-enjoy dito sa lupa, kinoconsider kang young person. Okay? Bakit young person? On the path of purity. Tingnan niyo po, ang mundo ngayon sabi, pasama ng pasama. During the time of Sodom and Gomorrah, kaya po sila pinaulan ng apoy dahil sa sexual immorality. Lalaki sa lalaki, nag-enjoy na sila doon. Actually, yung sex is only designed by the Lord for the married couple. Pero sa Sodom and Gomorrah, in nila hanggang sa lalaki sa lalaki, babae sa babae. Na inayawan at ayaw talaga ng Panginoon. Pero tingnan niyo po, today, noon wala pang pornographic materials. But right now, nasa mga cellphones na ng mga anak niyo. At right now, bulgaran na. Dati, yung halikan sa, sa TV, smak-smak lang. Abang, ngayon, ano na, torrid na. Hindi lang lalaki sa babae. Pinapahiyag na lalaki sa lalaki. Babae sa babae. Na dati hindi acceptable, pero right now, unti-unti, natatanggap na ng lipunan. Dati-rati sa Pilipinas, kung magpalda, mahaba, hindi nga kita yung kuko ng paay. Kasi hindi pa uso yung pedicure during that time. Pero ngayon, hindi lang kuko ang kita. Pati tuhod, pati peklat, pati varicose veins, kita. Kayo ba'y nag-enjoy na makakita ng nagsusot ng short na ganito ka iksi? Tapos lalaki? No, dati, dati, dati sa, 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 sa beach, bathing suit. One suit lang yan. One piece. Tapos yung ilalim pa niyan, medyo mahaba pa. Although, hulma yung katawan. Pero right now, nung ako ay nagbabar ko pa, sa Italy, sa beach nila doon, 18 years old, half naked, walang damit pang taas, 18 years old, puro lalaki. <laughs> Pero ngayon, yung mga pang, pang swimsuit, aba, Alam nyo na. Eh, unti-unti na. Pero paano daw, na, nagtanong ang psalmistang salm, ito, how a young person stay on the path of purity? Alam yung purity? Walang contamination ng last. No, ng kalaswaan. By living according to your word. No, dinikler, No, binigyan na ng sagot. Ano ang bagay na magpapanatili sa path? Alam niyo po, may path of purity talaga. Actually, it was uh, written, yung word of God was written, to guide us in this path of purity. Alam niyo sa, sa, sa daan, kapag po nakakita kayo ng mga broken lines, yung mga puti, ay ngayon parang airplane, airport na, no? yung mga highway natin ngayon, parang airport na, may mga ilaw na. No? Kaya feeling ko, pag dumadaan ako sa San Fernando, sa LNS dyan, feeling ko yung dinadrive kong Wigo jet fighter. Okay? Pa Meron yan para i-guide ka na hindi ka mabangga o hindi ka bumangga sa katabi mo kasi merong line. No? It guides us. So the living, by the living word of God, ito yung mag-guide sa atin. Tapos paano na gagawin? Paano niya gagawin? I seek you with all my heart. No? Hindi lang puso yan. The will, our will, our emotions, and our desires. To seek you with all my heart, do not let me stray from your command. No? Uh, the very thing ito, Kapag yung puso mo hindi tama kay Lord, hindi mo ahanapin ang katwiran ng Panginoon sa kanyang salita. Hindi ka nga magiginig eh. Kapag hindi tama puso, tingnan mo, pagsasabihan ka ng, ng co-worker mo patungkol sa trabaho na galit ka sa kanya, pakikinggan mo? Parang, parang dito, tumatango. Ang layo pala nang iniisip. Nga kunwari, nakatingin sa akin, pero yung lunch na pala ang pinag-uusapan ng kanyang isipan. Hallelujah. Kung wari talagang seryoso nakatingin sa akin, eh, minemeditate pala yung napanaginipan niya kagabi. Ito matindi. Nakatingin sa akin, biglang-bigla, nagpray. Pumikit. Hindi lang talaga pumikit. Nagbow down pa. baka ka maingay, baka madistorbo disturbo sa pananalangin niya. Hallelujah. And then sabi niya, do not let me stray from your command. Alam niya po, sa barko, malalayo po ang biyahe niyan. No? Uh, kaya po pinalaki nila kasi po base kung anong uh, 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 dagat ang susuungin. Kung ang barko po ay taw tawid ng Pacific Ocean, bawal po yung 4,000 tons lang dapat mga 20,000 tons pataas. Okay? Depende po yan kung gaano kalaki yung barko. May, may mga uh, requirements din po. Pero ito, kapag po kami galing ng Japan, o galing ng Amerika papunta ng Japan, kasi po, sumakay po ako sa NYK, ang pinaka-principal po namin, Hapon. Kaya nga po na, nakatutunan ko po yung kuro-kuro at hara -haka, haka Okay? Gumagamit po kami ng kompas para po dumating kami sa destination namin. Meron po kami tinatawag na navigator. yung po yung second officer. Siya po yung magsiset kung saan po kami dadaan. Okay? At ano po yung bearing namin, ano po yung course namin sa, sa compass. Kapag po malihis lang kami ng one degree sa compass, at tuloy-tuloy kaming nalilihis ng one degree, hindi na po kami darating sa destination namin. One degree lang na malihis ka hindi ka na makakarating. Meaning, one degree lang na malis ka sa so command ng Panginoon, hindi ka darating sa righteousness, sa command ng Panginoon as we obey Him. Hallelujah. No? Uh, kaya nga po sabi rin niya, I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. No? Uh, tinago, ibig sabihin, sinapuso. Para siya yung maging gabay ng kanyang buhay habang papalapit siya sa ating Panginoon. Alam niyo po ba, nung tayo ay sinilang, nagsimula na po tayong lumapit sa ating Panginoon. Ibig sabihin po, nagsimula na po tayong mamatay. Kahit mag-desire ka ng mabuhay ng 200 years old, mamamatay ka pa rin kapatid. Pasalamat tayo din sa inyo na pinababa kasi yung unang tao na lingka ng Panginoon, si Adan, na matay ng 900 plus. Gusto niya 900? No? Kahit apo niyo na, wala na. Ewan ko lang, paano ka maglakad nun? No? At hindi ko rin alam kung ano amoy mo na pagdating doon. No? Pero 900, wow. Pero pinaiksi ng Panginoon, 120, in Psalms 70 to 80 na lang. Why? Kasi nais nice ng Panginoon na makasama tayo kaagad-agad. Yung ayo pa, check your motive. Hallelujah. Well, of course, hindi ko pag-pray ngayon na. Okay? So, pag-pray po natin yung will ng ating Panginoon. No? It actually, it was, uh, uh, kaya nga po, balikan po natin yung verse 9, no? Kaya nga po, it's a living, uh, it's a young person, kasi po, yung mga young person, they love to adventure, kasi po, ito po yung mga, wala pang mga karanasan. Gusto nilang maranasan. Sino po dito yung nanigarilyo? Natutong manigarilyo dahil pinabibili lang ng tatay. Kasi pag pinabili, "Pakibili mo nga ako ng isang stick. Sindihan mo na." Ikaw naman anak, sinindihan, matitikman, tapos ang bagal mo maglakad. Kaya nung dumating kalahati na lang. Hallelujah. Okay, tapos gumagaya ka na. No, yung iba marunong gumawa ng bilog-bilog. Yung iba triangle. No, yung iba talagang star pa nagagawa. Kasi nakikita natin sa matatanda. Gumagaya lang tayo. Then, nauhook na tayo. Alam niya po yung kasalanan, kaya nga po dinidirect tayo sa path of righteousness ng Panginoon. Ang kasalanan, tinatrap lang po tayo. Hindi tayo binibigyan ng kalayan. Parang para sinasabi nila, it's about Uh, freedom. Yung, yung, we do not hate the person, yung mga LGBTQ, R, S, T, U, B, w, X, y, G, 1, 2, 3, 4, 5. We love the person, but we hate the sin. Alam niya po, sabi nila, it's freedom. Pero kapag ikaw nag-give in sa sinasabi ng mundo, nagiging trap na siya at nagiging enslaved ka na. Tingnan po, yung mga naninigarilyo. Hindi na po sila makapag-isip ng hindi naninigarilyo. Imagine nyo na lang, paano kayo makikinig? Habang ako'y nag-aaral ng sila ng Diyos, naninigarilyo ko. Ay, wow! Ito pala yung sinasabi ng Panginoon. Mabibless kayo? Tingnan mo yung alak. Sino po yung nagsimulang uminom ng alak at sinabi wow, ang sarap. Pero later on, ahanap-hanapin ah, na ng katawa, nagiging slave ka na. Nakakulong ka na. Yung mga drugs, yung shabu, paano siya nakaka-penetrate sa mga kabataan because they have no experience, because they are young person, patikim-tikim lang yan. Hallelujah. Yung girlfriend mo, meron bang single pa dito? Yung girlfriend mo, sa simula yan, pa-holding-holding holding hands, pag sinimulan mo dyan, matatrap ka na. Hindi ka na magkakasya sa holding hands. Payakap-yakap na. Tapos, occasional kiss. Aba, araw-araw, may okasyon. Okay? Kaya nga po, we need God's Word. I have hidden your Word in my heart that I might not sin. Why? Because you know that the Word of God is in you, meaning that the presence of God is in you because His Word is in us, is in you. Kaya, alam mo na nagbabantay ang Panginoon. Binabantayan ang ng salita ng Diyos. It reminded us sa standard ng Panginoon kapag po tayo binabasa natin ang salita ng ating Panginoon. Sabi rin ng Psalms 119, 133, direct. Pag sinabing direct, it's to teach or to guide. No? My footstep according to your word. No? It's actually a request from God. Kaya nga po, whenever we are uh, attending church, Lord, i-direct mo ko. Hindi lang sa manner ng aking pakikinig, kundi sa manner ng aking buhay. Hallelujah. No, kaya nga po we need our full attention para po yung sinasabi ng salita ng Diyos, yung pinaka uh, substance ng salita ng Diyos, hindi lamang po natin uh, marinig, maintindihan po natin, no? That my footsteps according to your word, let no sin rule over me. No, alam niyo po yung salita ng Diyos kapag kay dinidirect ng Panginoon, hindi kayo pinalilihis. Hindi kayo nais na ma-derail ng Panginoon. Kaya nga po kapag focus po tayo everyday, binabasa po natin ang salita ng Diyos o pinapakinggan natin ang salita ng Diyos or minemeditate. Actually, pag minemeditate na natin ang salita ng Diyos, yun na po yung pag, pag-aaral ng salita ng Diyos. No? Uh, meaning, naiintindihan natin siya. Tingnan niyo po. hamarap marap kayo sa salamin, sabihin mo, guwapo ko, guwapo ko, guwapo ko. Maintindihan mo na hindi ka guwapo. hindi, hindi, Maintindihan mo kung anong dahilan. Okay? Na hindi lang, hindi lang ma-persuade, kundi mataglay mo that you are created in the image and likeness of God. Meaning, God designed you. Eh, naniniwala ba kayo na lahat ng ginawa ng Diyos mabuti at magaganda? Ngayon kung kiniklaim no na you are created by God in the image of him then you will understand na walang pangit sa creation ng Panginoon. Hallelujah. Hindi ka lang mating ng iba. Then, no wala pangit sa alam niyo, pagdating po sa sa langit I believe no, i-appreciate tayo ng Panginoon. Alam niyo, ako po ay, no, madagal ko na sinabi ito, ako po minsan ay mahilig mga arpintero kahit hindi po ako magaling. Pero when I put my heart, I say to it na medyo sumasapat naman sa standard ko, hindi sa standard ng karpintero. Gumawa po ako ng dining table namin. At nung ginawa ko siya, natapos ko siya. Sabi ko sa misis ko, ito po yung ko. Baka, pag nakita niyo po kung iba yung kaayakap ko at ka-holding hands ko sa pasyalan eh magduda na po kayo kapag hindi po siya. Sabi ko, ito na yung pinakamagandang dining table na nakita ko sa buong mundo. Kasi linikha ko siya. Hallelujah. And I believe ganyan din po tayo kapag tayo umuwi na sa ating Panginoon. Ito yung lilikha ko na napakaganda. Hallelujah. Kaya nga, it will convince us not to sin, but to overcome sin. Amen? Alam po yung, <clears throat> meron dyan yung picture ng yung highway na may curve. Ayan, yan po. Alam kung bakit yung salita ng Diyos, it directs us? Para pong yan sa highway, bakit po may rail o may grill? Para po kapag tumama po tayo dyan, hindi po tayo magtuloy-tuloy na ma-accidente, ma aksidente ma ma disgrasya Ganon po yung dinidirect o direction ng Panginoon. May mga signs siya. May mga warning siya. Para hindi po tayo at ma-overcome po natin ng kasalanan. Hallelujah. Kaya po, alam po ng Panginoon na kapag mag-isa ka lang, madidiskarel ang paglakbay mo dito sa lupa. Kaya nga, He wants us to guide us no, sa mga salita ng ating Panginoon. God's Word is our guide to the path of righteousness. He is our guide. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon without any warning, any signs, no, any instructions na, na hindi ka uh, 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 hindi hindi ka bibigyan ng warning ng Panginoon, hindi ka bibigyan ng instructions sa Panginoon. The moment na you start reading God's word, tingnan niyo po, nagsisimula kang makatulog. Kaya ngayong iba may anong tawag daw yon, hindi makatulog, amnesia. Hindi, nakakalimutan niyang matulog eh. <laughs> yung mga may insomnia. Okay? Ginagawa pang ang Bible. Kasi nga naman, when you start reading God's Word, nandun na yung papaypayan ka ng kaaway, tulog ka na. Pero alam niyo po, as you have the insight from God's Word, hindi yung puyat, kasi you will be strengthened. No? Lumalakas po tayo, lalong-lalo na kapag meron po tayong bagong insight from the Lord. Kaya nga po, it leads us into path of righteousness. Sabi po ng Psalms 119.105, Your word is a lamp to my, for my feet and a light to, on my path. Meaning, yung salita ng Panginoon, ito po yung lamp na ginagamit para po ma-search natin ano yung klase ng buhay na meron tayo. Ano yung klase ng buhay na gusto ng Panginoon. Para ma-search natin kung tayo ba yung buhay na to ay patuloy na nag, nagbibigay kalwalatian sa ating Panginoon para makita po natin, para alam po natin kung tayo po'y napapahamak na or lumilihis na sa direksyon ng Panginoon. At para pinmakita makita natin kung yung bagay na meron tayo kaaya-aya sa ating Panginoon. Kaya nga po kapag kayo mag-church, tanongin niyo rin Panginoon, Lord, kapag isusot ko to, it will give glory to your name. Hindi yung nasa likod ko. Praise God po, magaganda po yung no. Hindi po katulad ng ibang church na pa pero yung mga babae nakaspagete naman. Yung ibabihon. Sobrang nipis. Okay? Pero no, nakikita natin nagre-reflect po, ibig sabihin nag-evaluate tayo sa buhay natin as we have this lamp, no, the word of God for my feet. Okay. Tingnan niyo po, kapag po kayo ay nanalamin Nagsisimula po ba kayong tumingin sa paa? Kapag meron po kayong whole size body na, na salamin, nagsisimula kayong tumingin sa baba? Hindi, sa taas mo na yan, pababa. Meaning, lamp for my feet, hindi lang po sa feet, ibig sabihin natapos ka na. The whole thing within you. Then, I to my path. Tinataas po po natin yan para makita natin yung direction, makita natin yung mas malaki, malawak na natin. Kung yan may piligro ba? Yan ay may kanal? No? Yan ba ay may may aas? Okay? Kung yan ay uh, uh, matalahib o hindi na dapat daanan, no, tinataas yan. And that is God's Word. Yan po yung paraan ng salita ng Diyos sa buhay natin. Dinidirect tayo, tapos pinapakita pa yung tamang daan at pinapailawan po tayo. Amen. Para po makita natin na clearly, kung anong na natin. In James 1.22, but don't just listen to God's Word. Marami dito, they're just listening God's Word. Huwag ka lang makinig. Pakinggan mo siya. Hallelujah. And that is studying God's Word. You must do what it says. Alam po, nakakahiya uh, sa tanggapin. No, sabi nga ni Pastor Manny kagabi, yung lokohin ka ng ibang tao. Yung maging biktima ka ng panloloko? sino dito'y na-scam na ng uh, ng investment, tapos ang laki ng return. Tapos kinagat mo naman. Tapos after three months, iiyak iyak ka. Okay, para, ba't naman? Ang dami ko na naririnig na scam. Okay? Kapag ika'y na-biktima, nakakahiya. Pero mas nakakahiya kung ang sarili mo na ang linoloko mo. Hallelujah. No? Yung tatapat ka sa lamesa, sabihin mo sa sarili mo, wow. Binata ka pa rin. Pero may asawa na pala. Wow, sexy ka pa rin. Saan? Hallelujah. Kaya nga, as we listen to God's Word, pag yung listen, hindi lang yung pinakinggan, ang na narinig, kundi pinakinggan mo. In-evaluate mo na sa sarili mo. You must do it what it says. Kapag naintindihan mo salita ng Panginoon, gawin mo. Otherwise, sinuloko mo lang sarili mo, sabi ng Panginoon. You are only fooling yourselves. Alam niyo yung fooling? Yung kapag merong bato na tumama sa mata mo, fooling. No? Ibig sabihin, niloloko mo lang. Mini-miscalculate mo ang salita ng Diyos kapag sinabi na narinig mo, naintindihan mo na, tapos hindi mo pa rin sinunod. Meaning, you are not really obeying God's word. Meaning, you are not a believer. Kapag linoko mo lang ang sarili mo to obey the word of God. Hallelujah. Sabi po ng Matthew 7.21, Not everyone who says to me lord lord will enter the kingdom of heaven. Ito po yung mga taong linoloko lang ang sarili nila. Because they are calling God lord lord pero wala naman silang magandang ugnayan sa ating Panginoon. As you remember nung bata kayo, no ginawa ko na po to sa eskwela, sa AUF po ako nag high school and college. Kapag nakakita po ako ng maganda, sinasabi ko sa mga klase ko. Kilala mo 'yon? Girlfriend ko 'yan. Titignan naman nila. Alright? <laughs> titignan naman nila, talaga, shh, wag ka maingay, na paano ka? Bakit? Baka malaman niya, break na kami. Nagawa niya rin po yan. Okay? And, and ito lang po yung nagsasabi, that anyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Pag sinabi mong, Lord, Lord, pinagmamalaki mo na meron kang magandang ugnayan sa Kanya. And God knows your heart. No? Because alam niya kung paano tumibok ang puso natin because God created us no? But the one who does the will of my Father, ito po yung verse natin last time, ano, last week, yung salita, yung sumusunod lang sa kalooban ng aking Ama. Yun po yung may maragandang ugnayan. Tingnan niyo po, kung ang misis niyo sinabi niya, gusto niyo yung hindi kayo mag-away, mag-asawa? Try mo lang. Lahat ng ayaw niya, gawin mo. Magkakasundo kayo. Tama? Tama? Ayaw niya maglaba. E eh, di ikaw maglaba. Magkakasundo kayo niyan. No, ayaw niya mamlansya. hindi eh, di ikaw mamlansya. Okay? Ibig sabihin, kung ano yung gusto ng Panginoon, gawin mo. At kung anong ayaw niya, wag mong gawin. Yun yung pinapakita mo. No, meron kang maganda ugnayan sa ating Panginoon. Dahil nakikinig ka sa Diyos. At kapag hindi ka nagbabasa ng salita ng Diyos at hindi mo kiniklaim that the Word of God is living and active, kung hindi mo tanggap yan, hindi mo talaga pag-aaralan salita ng Diyos. Ang pag-aaralan mo lang, networking. Kasi sinasabi ng iba, kapag ikaw ay may pera, lahat buhay na buhay. Pero sa totoo lang, just like the rich young man, no, na lumapit sa ating Panginoon, sabi niya, Panginoon, ano po bang para ako magkaroon ng buhay na walang hanggan? Eh mayaman po itong young ruler na to. Kaya nga sabi niya, ano pang kulang? Kasi ang mga Hujo naniniwala kapag sila'y mayayaman, bless sila, kinalugdan sila ng Panginoon. Partly, yes. Partly. Pero binibless ka ng Panginoon para pagpalay mo yung iba. Sabi ng Panginoon, obey the commandments. Aba, ma maliit pa ako, sinusunod ko na yan. Parang sinasabi niya, Lord, ako pa? Ako ang tinatanong mo kung sinusunod ko ang Ten Commandments? Okay, sa lang ko lang. Kung talaga sinusunod mo ako, tinawag mo rin akong good teacher. Benta mo lahat o ibigay mo lahat yung ari-arian mo sa mga mahihirap at sumunod ka sa akin. Ba't po siya nakasunod? Kasi akala niya yung buhay nasa kayamanan. Nakalimutan niya ang source ng buhay niya, ating Diyos. Since kung siya po ang source ng buhay natin, pakinggan po natin ang kanyang sinasabi. Dahil kung tayo po'y naghahanap kung ano po yung very purpose, what is the purpose of our life, kung tayo po'y nagtatanong yan, tanungin mo ang Creator. Tanungin mo ang Diyos. Panginoon, bakit nandito pa ako? Bakit ngayong second service ako naka-attend? Dati first service naman eh. Dati sabat naman, but ito pa, ito pa makapal na kilay itong nakausap ko ngayong amagang ito. Okay? Tanungin mo ang Panginoon, anong reason, anong purpose ng Panginoon? Hallelujah no? Kaya nga po, we have to check, no? And you can overcome sin by obeying God's word. Kaya nga, we need to check God's word every day. Para po ma-overcome natin yung sin, yung kasalanan. And second, the Bible has the supernatural power because God's word trains us to be righteous. Sabi nyo, righteous. Yes, positionally, nung tinanggap natin ng Panginoon, we are righteous. Pero we are being sanctified. Hindi yan, hindi yan yung, yung okay na. No, positionally, yes, when you receive the Lord Jesus Christ, save ka. Pero the reason why you are still alive right now, dahil gusto ka pa ng Panginoon na isanctify. Gusto ka pa ng Panginoon na, na, tawag nito, na pakinisin. Okay? Tanggalin yung mga rough ages mo. Sabi nga kahapon sa depth, no? By the way, ini-encourage ko kayo na mag -dep. Okay? Discovery Education Program. Hindi mangungutang. Okay? Mag-depth para po maging increase po yung knowledge natin at masunod po natin ng Panginoon sa buhay natin. Sabi nga ni Daddy kahapon sa depth namin sa Transformation Theology, huwag kayong papasok dyan ha, kung hindi kayo graduate ng level 5. Yung palayok o yung clay, hindi yan nagreklamo kapag ginagawa ng potter. Pero tsak bibitawan ng potter yung palayok, yung clay. Kapag nakita na ng potter, yung kalidad, yung kagandahan ng kanyang creation. That is being made to us by the Lord. Uh, dahil nais niyang Panginoon na kapag binitawan niya tayo, kapag tayo'y sined niya, uh, no, hindi ko sinasabing flawless, pero nandun po yung creation ng Panginoon, yung kamay ng Panginoon sa atin. Kaya nga po sabi ng 2 Timothy 3.16, all scriptures God breathed. Okay? So ang Panginoon ang nagsabi, kaya nga sa live and active, and it's useful for teaching. Diba mo, yung, kapag ikaw ay nag-aaral ng salita ng Diyos, tinuturong ka ng salita ng Diyos. Kasi, at kailangan mo rin ituro yan. Hindi mo pwedeng may kung hindi ka aral. O hindi mo aral. Ano? Tapos ito, tuturuan tayo. Tapos habang tinuturuan tayo, nire tayo. Hindi ganyan. Nakita mo yung sa driving. Tuturuan ko muna ng lecture. Tapos, uh, minemeditate mo siya through your mind. Ah, ganun pala, ganun pala. Tapos mag actual ka. May, may lecture na, pagdating sa actual, hindi ganyan. Mababangga ka. Okay? Then, ikokorek ka. Okay? Habang tinuturuan ka, ni-review nire ka, ikokorek ka kasi kailangan ng correction para hindi mo nang gawin yung dati mong ginagawa. Kasi kung review ka lang, hindi ka tinuruan, walang mangyayari. Sabi ko nga, kapag ikaw dinidisiplina mo yung anak mo, sitwate may oras ka. Kasi kung kung dinidisiplina mo lang ang anak mo at wala kang oras, ang na na input sa anak mo, pinaparusahan mo lang siya. Pero kung merong kang oras sa kanya habang siya dinidisiplina, mararamdaman niya na mahal mo siya kaya mo siya kinokorek. Hallelujah. Then training in righteousness. Kailangan tayong itrain. Kailangan tayong panoorin muna. Parang OJT. Okay? Pero binabantayan tayo ng salita ng Diyos. So that the servants of God may totally equip for every good work. No, lahat ng bagay na ikakabuti in sharing God's Word, in living your life, ipoprovide ng Panginoon. Hallelujah. O kaya nga po, in-equip tayo thoroughly ng ating Panginoon. Tapos in John 17:17, 17, Sanctify them by the truth, for your word is truth. Kaya nga po, yung sanctify, ibig sabihin set apart for, for the Lord. Para po magamit tayo yung buhay na to sa ating Panginoon. Sini-set apart tayo, sinasanctify po tayo ng Panginoon. Hallelujah. Dati hindi natin alam kung ano yung mga sinasabi natin. Ang inaalam lang natin yung, yung feeling, na na-receive natin ng Panginoon, yun sinishare natin, which is good. Pero hindi lahat ganun ang pag-share. You need to study the Word of God. Hallelujah. Ano yung favorite verse nyo? John 11, 35. O yung iba, Pastor, ako, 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 mo ako. For God so loved the world that He gave His only begotten. Paiyak-iyak ka pa. Pero kapatid, kung hanggang ngayon, yan pa rin mag-isip-isip ka rin. Baka maiyak na rin si Lord sa'yo. Hallelujah. No? Kaya nga, sanctify them by the truth. No, gagabitin ng Panginoon ang kanyang salita para ma-sanctify tayo, para ma-correct tayo, ma-train tayo for righteousness. Gagamitin ng Panginoon ang kanyang salita. In Romans 15:4 said, For everything that was written in the past was written to teach us. No, actually, we have the Old Testament. Sinasabi ng iba, hindi na kailangan Old Testament. No, no, no. Ang Old Testament ay kinon-confirm 'yung pagdating ng ating Panginoon. Yung yung bagay na mangyayari in the New Testament sinambit yan sa Old Testament. At para maintindihan natin the whole thing from creation down to the salvation of the Lord, we need to read the uh, the, the Old Testament as well. Although medyo mabigat. Kasi pagdating mo sa sa Numbers. Abraham bigat, Isaac Isaac bigat. Ang bibigat. Okay? Uh, pero alam nyo, kung pag-aaralan, wag, wag nyo lang pasan yan. Kasi the more na naging patient ka in, in reading those names, doon mo maintindihan that the Lord is so detailed para lang po bigyan tayo ng kaligtasan. That the Lord wants na, na ihayag lahat para hindi po natin sabihin na nanghula lang si Lord para kami maligtas. No. Inarrange niya lahat. Pinakita niya from Adam down to David. In New Testament, down to Jesus. Para lang po na ma-enjoy natin. Actually, the Old Testament and the New Testament, they have only one purpose. To teach us to obey God. Yan lang po. Kaya nga, the more we study, yung study, hindi lang po reading yan, no? The more we study, ibig sabihin talaga, nagkukusyon tayo ng maraming oras sa pagbabasa. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, kapag nagbabasa kayo ng chapters, every day, kapag merong nag-trigger sa inyo na verse, wag, wag nyo muna lampasan. Kapag merong sinasambit ng Panginoon no, na mag-focus tayo sa verse, wag nyo muna lampasan. Basahin niyo muna yung nauna. Tapos, panoorin nyo bakit sinabi ng Panginoon yung verse na yon. Doon yung maintindihan. And that is studying God's Word. Okay? At yun na rin yung i-meditate ime natin, yung word na nag-strike sa atin for that day. The more we have a righteous manner. No? Kaya nga po, the more na uh, pinag-aaralan natin, naintindihan na natin ang salita ng Diyos, the more na gumaganda at gumaganda o ang buhay mo sa, Harapan ng Panginoon. Third, the Bible has supernatural power because God's Word brings prosperity and success. non dami pong bumabati ko sa Calvary dahil we preach prosperity. Eh, bakit nga naman hindi? Sino dito yung sumigaw so, ng hallelujah ang ayaw pagpalain ng Panginoon? Si? Sumigaw so, ng hallelujah lahat ng gustong pagpalain ng Panginoon? Si? Pero but, but, but hindi ito. Ang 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 prosperity nasa paglilingkod, nasa pagsunod ng Panginoon. Hindi yan basta-basta, basta may maganda kasakyan, tama na, no? Kinalagdan ka ng Panginoon. Sino nagsabi kaya nga yung mayaman na lumapit sa ating Panginoon, paluhod-luhod pa eh. Pero wala namang pusong sumusunod sa ating Panginoon. Anong gusto niyo? Naglalakad na sumusunod sa ating Panginoon o nakakotse na iniiwanan ng Panginoon? Sa lahat ng pagpapala natin, isama natin ng Panginoon. Hallelujah. No, because in Deuteronomy 8.18, the Lord is the one who gives the ability to produce wealth. Amen? He is the one. No, kaya nga sabi ng 1 Timothy 6.17, ito yung mga pumupula sa atin na tayo yung mga prosperity gospel. In 1 Timothy 6.17, Command those who are rich in this present world not to be arrogant or to put their hope in wealth, kasi nga po, marami ngayon, sinasabi nila, basta mayaman ka, wala ka ng kailangan sa buhay. Sino may sabi sa'yo? Ang daming mayayaman. They are empty inside because they have no Jesus in their heart. Pero sino dito yung sapat lang? But we have Jesus, we have this joy because joy comes from the Lord. Amen. It's not about wealth. Yung pera, yung kotse mo, sa ilang araw lang yan, doon ka natutuwa, doon lang yung sinasabi mo, wow, ito yung buhay, may sariling sasakyan. Pero the moment na nabanggayan, na, na the moment na nare register na yan, the next year, pumapasok na yung, ay, luma na. Pero His joy, His love for us, they are new every morning. Hallelujah. And God's Word brings prosperity and success. Sabi po ng Joshua 1.8, study this book of instruction continually. Not just one time. Sabat so, na ba yung meron ka lang joy sa araw na to, the next day wala na? Tapos pagtsatsagan mo na lang yung joy last month, dun ka na lang magsisiksikan, dun mo lang ilalagay yung, yung damdamin mo to serve the Lord, yung joy mo last month, yung joy mo last year. Di ba napakasarap that we have joy every morning? Hallelujah. Ang sarap kapag ng asawa mo, pangalan niya joy. Every morning you have joy. <laughs> Hallelujah. As maganda kung grace ang asawa mo, pangalan ng asawa mo. Because God gives grace to the humble. <laughs> alam na, alam na, no, humble ka. Okay? No, no, no. But study the, the instructions of the Lord continually. Kasi ayaw ng Panginoon yung kanyang anak nagmumok-mok. Kaya nga, alam nyo, sa totoo lang, kapag ikaw ay may na-discover, sino dito yung tuwang-tuwa kapag ikaw ay nakakita ng... Ano ka sa sasabihin ko? Ng kayamanan. No? Yung, yung sa, ba sa bakod mo, ah, sa, sa garden mo, pagukay mo ng isang shovel, nakakita ka ng, ng 10 piso. Tapos na naginip ka pa, na sa paghukay mong gano'n, ang dami ng 10 piso. Di Sino dito yung na, na naginip na nagukay siya ang daming pera? Pagising niya, inahanap yung mga perang yon. <laughs> okay. Ah. Tapos, pangalawa, meron. Palagay mo, the more you dig, the more you have yung treasure, yung, yung something na ibibigay sa iyo ng joy, hindi ka ba patuloy na magdidig? Hallelujah. Hindi kaya magtutuloy yan? Ah. Sino dito yung plantita-plantito? Ako, platito. Ha? Natutuwa ka ba pagtanim na ng halaman, wala nang diligan? Natutuwa ka ba dyan? Ang ganda ng ano. One year na, walang diligan. Matutuwa ka? Eh, wala na yan. Kahit gano'ng kamahal yung halaman na yan, kung minsanan lang yan. Ibig sabihin, tayo, yung joy na binibigay sa atin, they are available every day as we seek God's Word. As we seek the presence of God through reading God's Word. Kaya nga, meditate. Okay? Pag sinabing meditate, yun yung part na pinag-aaralan mo na siya. Okay? Yun yung part talaga nag aral ka na, kaya nga minemeditate mo. Okay? Sino dito yung hanggang ngayon minemeditate niya yung one times one? Equals? Yung iba nag-isip pa one times one? Di ba to? Ay, hindi, three. Hindi, one. One times one is one. Okay, yung iba minemeditate, pero pag na-meditate mo na nung bata ka, pag narinig mo yung one times one, alam mo na yung sagot. One plus one. Oh, <laughs> oh, na? Dyan. Oh, na-meditate 'yan. Oh. 'Di ba? Ngayon, hindi ka mag start hindi ka lang magkaka sa 1 plus 1. Papasok ka na sa 2 plus 2. Okay? Hanggang sa 1 1000 plus 1000. Hindi ko na pwedeng baguhin yung mga figures kasi mahirap na eh. 1,548 plus 1,548. Ano? Ewan. Okay? Pero ito, as we meditate, no, kapag alam mo yung answer, as we meditate, you memorize it. Na memorize mo na. Kasi meditation from the word, murmur, to declare. No, patuloy mo siyang dinedeclare. Patuloy mo siyang sinasambit. No? Kaya nga sabi niya, on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Tingnan niyo po, kapag ikaw ay inutusan at nung no, sinabi, bili ka ng toyo, wala sa puso mo yung pagsunod. Ah, baka mabili mo, patis. Lalo na lalo na yung mga tao, bili ka ng toyo, wag patis ha. Uulitin ko, toyo, wag patis. O pagbalik, patis. Eh kasi hindi nag hindi pinag-aralan. Ang, ang narinig lang, yung huling word, kaya nga, ay, patis, patis ang bibilin ko. Pero as we study God's Word and meditate on it day and night, so it will be sure na makakasunod tayo kasi nandun na po yung salita ng Panginoon, they are being refreshed as we meditate it, as we declare it through our mouth. Hallelujah! Amen? Kaya nga po sinabi mong, ito, yung nahihirapan gumising ng umaga, ng maaga, yung 6 a.m., Tinuruan kami ng nanay ko kasi nanay ko hindi nag-alarm clock sa totoo lang. Sabi ng nanay ko, bago ka matulog, i-declare mo, gigising ka ng 6 a.m. Bago ka matulog, 6 a.m. gigising ako ng 6 a.m. Bago 6 a.m., magigising ka. Ako, ako bilim na bilib ako sa nanay ko. Kasi, di ba, pag may field trip, gumigising na ng 4 a.m. Kasi, aalis ang bus na 6. O minsan, 5.30, maaga. Walang alam ka ng nanay ko, pero gigising ka, ng 4 a.m. Hallelujah. Kasi ganun daw po. No? I-declare Ide mo. Nagigising ako na 4 a.m. Gigising ako. Kasi yung iba, nakagising ng na 4 a.m., natulog naman. No? Ako gumagamit akong cal ah, calculator. Alarm clock. Okay? Eh kanina, nag-alarm alarm na yung, yung relo ko. Aba, nakatulog pa ako. Dalawa pa yung ginamit kong alarm clock. It's discipline. Kaya nga, we need to meditate the Word of God day and night. Only then, sabi na, sabi niyo only then. Okay. Only then, you prosper and succeed in all you do. Doon mo lang makikita kung paano ka uh, susunod sa ating Panginoon. Doon lang. Doon mo lang masasabing successful ka sa pagsunod sa ating Panginoon. Because God will strengthen you. God will provide. God will equip you. Then kapag na, na, na napag-aralan mo, you meditate the Word of God, namumutawi na yan, nagiging buhay na sa buhay mo, then only then, Makikita mong nagiging successful ka, umaayon ka sa salita ng Panginoon. Alam niyo po, having wealth is not yung, yung talagang bagay na kailangan dito sa mundo. Ang kailangan natin sa mundo, ang Diyos. It's not about material things. Material things are good blessings by God. Kapag si Lord ang nag-glorify. Pero yung material things, pag linilid ka na pa away, no, pa layo sa ating Panginoon, then bitawan mo na yan, kapatid. Maraming mga kapatid, no, just like last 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 night, no, yung kapatid, sabi niya, Pastor, ay by the way, no, tuturuan ko kayo. Hindi po kami kailangan tawagin pass kasi present po kami. ay okay? Hindi <laughs> po kami tawagin pass, present po kami. ay okay? <laughs> Ay. Okay. Sabi niya, pass. Nag-resign na po yung missis ko. Nakangiti siya. Sabi ko, sa lahat ng nag na asawa, eh, ito yung nakangiti. Ngayon pala, yun ang pinagpipray niya. Kasi hindi na po sila nakikita. Ma Uuwi siya after work. Yung misis niya, tulog. Kasi ang trabaho niya, early in the morning. O kaya tuwang-tuwa siya. No? Binalita pa sa akin. No? Tuwang-tuwa siya. And that is, no? kaya nga, as we desire God's word, ang desire natin, mapalapit sa ating Panginoon. Mapalapit dun sa purpose ng Panginoon. Kaya nga po, we study God's Word. Hallelujah. Kaya sabi po ng 1 John 4.15, 1 John 4.15, This is the confidence we have in approaching God if we ask according to His will. Ito na. According to His will, He hears us. When we are asking according to His will, He hears us. No, kaya nga po tayo, hindi po tayo uh, nagpapayaman lang. We are asking God's will in our life. No? Kaya nga po, it brings prosperity and success sa buhay natin because we allow God to move in our life. No? In first uh, Samuel, uh, Samuel, Psalms 1, said, ito po, maganda ng Psalms. Although, ibang translations po ginamit. In Psalms 1, uh, that screen <laughs> Great blessings belong to those who don't listen to evil advice. Tignan niyo po. Ano daw po yung hindi nakikinig sa mga evil advices? They are called blessed. They have great blessings. For what reason? Who don't live uh, like sinners. Kasi po yung mga sinners, hindi po yan kinalulugdan ng Panginoon. Ikaw ba tuwang-tuwa na uh, pasalubungan, yung anak mong hindi sumusunod sa iyo? Dahil hanggang ngayon, anak, yung hugasan natin kaninang almusal, hindi pa rin hugas hanggang ngayon. Ito ang balot dalawa. I-enjoy mo yan. Laklakin mo yan. Isaksak mo sa banks mo. <laughs> hey, Tuwang-tuwa ka ba? Tuwang-tuwa ka, i-promote yung yung empleyado mong tulog-tulog. No? Kapapasok lang, las 8 ng umaga, tulog na kagad. Basta paano mo nalaman tulog ako? Naghihilig ka. Okay? Pero ito. And who don't join those who make fun of God. Okay? Pero in verse 2, instead, kaya nga bless sila, they love God, the Lord's teachings and think about them day and night. Kaya nga, yung blessing, ay nandun sa pagsunod natin sa ating Panginoon. As we meditate God's Word, as we understand God's Word, dun yung blessings and prosperity. Tapos in verse 3, okay? Ito pa. So they grow strong. Hallelujah. Kaya nga po, tayo'y malalakas. Hindi dahil sa mga vitamins, but because of the very Word that is alive in our life. Hallelujah. At kami pong mga pastor na sinasambit namin ito, not because we want to teach you. Nararanasan po namin ito. Like a tree planted by stream. Pag sinabing like a tree planted, hindi yan basta-basta tumubo yan. Pag sinabing planted, itatanim ka dyan. Itinanim ka sa malapit sa stream. A tree that produces fruit when it should and has leaves that never fall. Nakakakita ka na ng puno ng no, walang dry leaves. Pero sinasabi ko sa inyo, as you plant yourself in the very Word of God, sabi na ni Daddy, tayo'y nananariwa. Everything they do is successful. Hallelujah. Kaya nga they are, they have these great blessings. Kaya nga they are blessed. Because everything they do, they, they are successful. Great blessings are given to those who always listen and obey God's Word. Kaya nga, when we obey God's Word, nandun yung pagpapala ng Panginoon. Hallelujah. At hindi tayo iiwanan ng Panginoon as we obey Him kahil instruction ito ng Panginoon. And last, the Bible has supernatural power because God's Word is the power to refute Satan's lies. Alam nyo si Satanas, ang kaya lang gawin yan, palibulaan, pasinungalingan ng salita ng Panginoon. Kasi ayon niya yung kanyang ang, ang mga creation ng Panginoon tayo mga tao created we created in the image and likeness of God lalong-lalo na kapag tayo tumanggap na sa ating Panginoon nakikita niya talaga ang Panginoon sa buhay natin yamot na yamot na siya dyan. Dahil wala na siyang magagawa, condemn na po siya. Pero tayo po ay kinalulugdan ng Panginoon. That's why we can refute God's uh, Satan's lie in Matthew 4. Then Jesus was led by the Spirit into wilderness to be tempted by the devil. Okay? After lasting 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter, the devil came to him and said, "If you are the Son of God." Okay? It's a question of identity. Totoo ba na ikaw ay anak ng Diyos? Then tell these stones to become bread. Yung gutom na gutom, anong gustong-gusto mo? Inumin, di ba? Yung gutom na gutom? Pagkain. Okay. Denial pa kayo, ha? Kaya, alam ng demonyo na for 40 days, sinibalang kinain ng ating Panginoon. And, at sinabi niya, if you are the Son of God, tell these stones to become bread. Kaya naman, eh. Pero eto, sabi ng Panginoon in verse 4. Jesus answered, It is written, Man shall not live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Food is for us para lumakas po tayo. The reason why we eat, para po lumakas po tayo, para makasunod sa ating Panginoon. Pero we do not go after sa food lang. Kaya po tayo nandito kumakain at buhay para po masunod natin ang Panginoon sa buhay natin. Ngayon, Man shall live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Because the word of God brings life. It has eternal life. Kaya nga kapag sinusunod po natin ng Panginoon, then buhay po tayo. Ngayon, hindi sinunod ng Panginoon ang demonyo kasi pag sinusunod po siya, nagpapa-under na po ang Panginoon sa, sa demonyo. Hallelujah. No, kaya nga sinagot ng Panginoon, salita ng Panginoon, na salita ng Diyos as well. In verse 5, dahil nakarinig na salita ng Diyos ang demonyo, bago mamit din. Then the devil took him to the holy city in Jerusalem, that is holy city, and had him stand on the highest point of the temple. Ito na, quoting in Psalms 91. If you are the son of God, he said, throw yourself down for it is written, he will command his angels concerning you and they will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against the stone. Parang ang ganda. Pero ano sagot ng Panginoon? In verse 7, It is also written, Do not put the Lord your God to test. Alright. Yes, binanggit ng Panginoon ito. Pero itetest mo lang ang Panginoon. Lalo na kapag sumunod si Jesus, pabagsak sa Jerusalem Temple, ay ang daming tao doon. Mahayag kung sino na talaga siya. Kapag nakita ang sinalo siya ng mga angels. Ma ma jojoy per dies or ma didiskarel yung pagiging mesaya niya para mamatay sa krus. Hallelujah. Pero sabi ng Pahinon, uh, do not put the Lord your God to test. Pero sa Malakay 3.10, doon lang po nagsambit ang Panginoon, inalaw tayo to test me in this, in the way how we give. Doon lang po tayo inalaw. Other than that, hindi na pa. Hallelujah. So, God's word din ang sinagot ng ating Panginoon. Eto na. Hindi na, hindi na makapakali, no? Maka, na, pakali ba? Pakali. Okay. Then dinala niya sa very high mountain and show him all the kingdoms of the world and the splendor. Pinakita niya yung ganda no? sa mataas. Siguro hindi lang ito Mount Everest. Mas, baka may mas mataas pa doon. Pero pinakita yung ganda ng creation ng Panginoon. Then sabi ng demonyo, All this I give you, he said, if you will bow down and worship me. Parang ganda ng offer. But Jesus said, Away from me, Satan. For it is written, Worship the Lord your God and serve Him only. Kaya po bumagsak si Satan dahil he wants to be served by the angels as well. Pero sinasabi ng salita ng Diyos, Serve only God. The Lord our God, the Almighty God. Then the devil left him and the angel came and attended him. Hallelujah. Alam sa totoo lang, Kapag equipped po tayo ng salita ng Diyos, hindi po tayo nag-iisa. We have the power of the Holy Spirit. Hindi lang yon. Angels are with us. Hallelujah. Satan will pervert God's word to tempt and deceive us, so we must study more thoroughly and learn it by heart. Kapag hindi po tayo nag-aaral ng salita ng Diyos, madali po tayo linlangin ng kaaway. Pero kapag alam mo ang salita ng Diyos at nakatayo ka sa salita ng Diyos, iiwanan ka ng demonyo. Da alam niya, talo siya sa'yo. Hallelujah. In Isaiah 54.17 said, 54.17, No weapon forged against you will prevail. No, wala para weapon ang nagawa para lamanugumpay sa atin and you will refute everything that accuses you ang gagawin pa ng salita ng Diyos, kaya mong pasinungalingan ang mga binabato yung kasinungalingan sa iyo. This is the heritage. This is something that we possess. As a servant of God, the Lord, this is their vindication from me, says the Lord. This is our righteousness. Kapag tayo ay patuloy na sumusunod sa salita ng Panginoon. Take the helmet of salvation, sabi niyo po ng Ephesians 6. Alam niyo po, Kapag helmet na po yung sinusot ng kawal during that time, he is ready for battle. Nakagear na po siya. Yung huling isusot niyang pangprotekta sa sarili niya, yung helmet. Kaya nga po yung mga kawal, kapag nakahelmet na po sila, meaning they are ready to battle. Pero habang hawak pa nila yung, yung helmet nila, ibig sabihin nun, malayo pa ang gera. At sinasabi ng Panginoon right now, every day we must take the helmet of salvation and the sword of the Spirit. We need to have and to study God's Word para magkaroon po tayo ng sword na panlaba sa kaaway. Which is the Word of God. Ito din po ginamit ng Panginoon sa kalaban kay Satan nung siya itinitempt after 40 days of fasting, yung pinag-aralan natin kanina. Kaya nga, if you don't have this God's Word, hindi mo na pinag you do not meditate the Word of God, paano ka magkakaroon ng sandata? The sword of the Spirit, which is the Word of God. Paano ka magkakaroon ng sandata? Paano lalabanan ang depresyon kung wala kang salita ng Panginoon na pinangahawakan? Paano pang lalabanan ang, uh, ang discouragement kung wala kang pangako ng Panginoon na pinangahawakan? Paano mo paglalabanan ang lungkot? Ang problema, kung wala kang salita ng Diyos na pinangahawakan at tinatayuan. No, kanina po, habang nandun ako sa likod, the Lord reminded me about William MacPherson. Kunento ko na po ito sa inyo. Siya po ay U.S. military na nasasabugan ng bomba sa gera na walang po siya ng kamay. Yung mukha po niya, tinamaan ng bomba. Yung labi niya, nagnamb. na Nawalan po ng senses ang kanyang labi. At nandun po siya sa shelter, doon po nakarinig na salita ng Diyos sa pamagitan po ng bulag dahil po doon sa shelter nila don po sinali yung mga sinama yung mga merong infirmities may mga depekto meron pong bulag doon na nagbabasa ng salita ng Diyos using braille so na-born again po siya tumanggap sa ating Panginoon narinig niya ang salita ng Diyos pero hindi lang po siya nagkasya na naririnig niya ang salita ng Diyos he wants to read the word of God alone But the problem is, he was also blind. Dahil dun sa bombang sumabog sa kanyang harapan. Wala rin po siyang kamay para kapain yung braille, yung tusok-tusok ng braille para basahin ang salita ng Diyos sa pamagitan ng mga kamay niya, mga daliri niya. Tinry niyang kanyang labi, wala rin pong maramdaman ng kanyang labi. He was so discouraged, but he prayed, Lord, help me to read your word. Bulag po siya. Walang mga kamay. Yung mukha niya, sira dahil nasa bugan. Kung titingnan niyo siya, madi-discourage ka. Hindi mo na ang buhay niya. Pero this person, for 65 years, he read the word of God. Gamit ang kanyang dila. 65 years, hindi lang siya nagkasya, nabasahin lang niya one time ang salita ng Diyos. Pero for about 65 years of his life, nabasa niya ang salita ng Diyos from Old Testament to New Testament four times using his tongue. According to him, yung mga nakakita sa kanya, hindi siya hihinto ng kakabasa, lalo na kapag nandun siya sa climax ng kanyang pagbabasa, kahit naduguan ng kanyang dila patuloy niyang binabasa ang salita ng Diyos. Yes, he was so discouraged. But he finds or found this encouragement through the Word of God. At alam niya, wala siyang panlaban sa kaaway kung hindi niya mismo personal na nabasa ang salita ng Diyos. He has this, this desire para basahin ang salita ng Diyos. Kahit sabihin mong no means, pero ang Panginoon gagawa't gagawa ng paraan para mabasa natin ang salita ng Diyos. Nung nag-pray siya, aksidente po na naibaba niya kanyang dila at naramdaman niya yung braille. At nung naramdaman niya yung braille, nagpaturo siya kung paano basahin yung mga letra ng braille. And he he used his tongue just to read the whole Word of God four times for the past 65 years. Tayo, kompleto tayo. We have eyes. Yes, kung titignan mo, wala kang Bible na gating to, But you have your cell phones. Wala tayong kailangan maging excuse. Para hindi natin basahin ang salita ng Diyos. Because the Word of God, this is our sword of the Spirit to fight the enemy. The Word of God. Hallelujah. God's Word is a powerful weapon to overcome our enemies. Yes, kinokondem ka ng demonyo. Yes, inaakusan ka ng demonyo. But if you don't know the Word of God, magpapatuloy kang accuse, magpapatuloy kang discourage and condemn sa harapan ng Panginoon o sa, uh, sa harapan ng kaaway. Because Satan wants to kill, to steal and to kill and to destroy us. The more you study and meditate God's Word, the longer, the stronger your sword will be. The more na marami kang alam sa salita ng Diyos, the more na marami kang memorize, the more na you live according to the Word of God, not just fooling yourself, the more you you live the power of the Word of God in your life, the more and the longer, the stronger the sword you will have to fight the enemy. The living Word of God, The Bible has the supernatural power because God's word helps us overcome sin. Because God's word trains us to be righteous. Because God's word brings prosperity and success. Because God's word is the power to repute Satan's lie. In Isaiah 55 says, As the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bold and glorious so that it yields yields. a seed for the sower and the bread for the eater. Meaning sinasabi ng ni, ni Isaiah, kung yung ulan, pag bumagsak, may dahilan. Kapag pumibabaw ulit yan, as a sense of evaporation and condensation, pag bumagsak ulit yan, may dahilan. Ito po, in verse 11, So is my word, says the Lord, that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Hallelujah. Ang salita ng Diyos na na kumilo sa bawat isa. The Word of God is living in an octave. Believe it, and it will definitely fulfill the purpose of God has given you. Paniwalaan mo. Yes, we have this Bible. Paniwalaan mo. Have time in reading God's Word. Kung alam natin na uuwi tayo sa ating Panginoon, pag-aralan na natin ang na Kanyang salita. Kung alam nyo na mayro tayong buhay na walang hanggan, pag-aralan na natin ang salita ng Panginoon. Dahil yun po ang ebidensya na tayo po ay mananagumpay kapag po ang salita ng Diyos ay nagagamit everyday sa buhay natin. Kapag ang salita ng Diyos, sinatayuan natin everyday. Doon po tayo nasasambit o nakikita na, na, na kikita that we are children of God. Kaya po, wala pong dahilan para hindi po natin basahin ang salita ng Diyos. We have all the means. And if you declare that there's power in the living Word of God, I challenge you, continue reading your Bibles. Hallelujah. Tayo pong lahat ito mayo.